Yan, ayan na siya. Pag bumili kayo guys, meron na siyang libreng ganito. Ginagamit talaga siya pang ultrasound. Hello guys, good evening. Ngayon nga i-check natin ang heartbeat ni baby. Gagamit tayo nito. Fetal Doppler. Ito. Kaya bumili kami nito guys kasi para hindi kami nag-worry. Para pag gusto namin marinig si baby, gagamit lang kami nito. Kasi ang check-up ni Lydia is monthly. Monthly pa. Gusto namin kada Sabado i-check namin. Kaya bumili kami nito. I-ano ko na lang yung link niya sa description. Para kung gusto niyo bumili nito, i-click niyo na lang yung link ha. Hello guys, ang battery pala niya is AA. AA siya. Ito lang pag i-on mo siya. Yan, ayan na siya. Pero bago yan, patay muna natin. Kailangan natin ng lubricant. Pag bumili kayo guys, meron na siyang libreng ganito. Ginagamit talaga siya pang ultrasound. 7 months na siya guys. Konti lang lagay natin. Yan na siya guys, oh. Naririnig niya yung heartbeat. Ayan. May kuhan mo nga yung lapil ko. Ihilapit mo yung lapil. Hindi, dyan. Sa speaker. Lumipat siya, no? Sumipa siya. At ayun na nga guys, tapos na kaming tapos na namin i-check si baby. Ayun. Kung gusto niyo bumili nito guys, click nyo lang yung link. Ngayon parang hindi na namin gaanong kailangan yung fetal Doppler kasi malikot na si baby katulad kanina. Sinecheck namin heartbeat niya, biglang sumipa ng malakas. Bye bye.